Today is my birthday and we're going to Dinosaur Island in Clark, Pampanga to celebrate it. Time check guys, 9 o'clock in the morning. So, sa Dinosaur Island guys, meron silang birthday promo. Sa rotonda lumabas sa ikatlong exit sa Pacific Drive. So, pwede nyo pong i-avail yun sa mismong araw ng birthday nyo or 1 week before or 1 week after ng exact birthday nyo. Pagkaraan ng 200 metro. Kumaliwa sa Gueco exit. Di ba yung ginagawa? Oh. Kumaliwa sa Gueco exit. Pagkaraan ng 1.8 kilometro. Kumanan sa 2, MacArthur Highway. Hindi. So, yung kasama po sa birthday promo nila is free kayo sa entrance fee ng Dinosaur Island and Insectlandia. Basta meron po kayong isang kasama na magbabayad ng entrance niya. So, check on my description guys for the full details on how to avail their birthday promo.
So guys, medyo traffic po dito sa may Balibago. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan sa 2, MacArthur Highway. Ha? Mga bagong lagay na ano yan, no, signage. Wala naman yan dati. So, medyo makulimlim po ngayon dito sa Angeles City, guys. Kumanan sa 2, MacArthur Highway. Dadaan tayo doon sa dati. Pagkaraan ng 100 metro. Manatili sa kaliwa hanggang first. Manatili sa kaliwa hanggang first. Andiyan na naman si First. Tagalog. Pilipino ba si Waze? I-generated yan. Pagkaraan ng 700 metro. Kumanan sa Simar. Sima. Oo. Try natin. Kung saan niya tayo. Ah, gets ko na. Oo. Oo. Ako gets ko na. Nagigets ko yung chat. Kailangan ko. Biscuit. Biscuit to. Skyflix. Of course. So guys, yan po ang Salakot. One of the famous landmark here in Angeles City, Pampanga. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan sa Simar. So, ito po ang main gate. Yan. Ah, ito sa bagong daan tayo dadaan. Luma na yun. Ako ba? Yun doon? Kaso first time natin naman. Lagi akong dumadaan. Oh? Traffic sa ano yun. Balakang yan yun. So guys, ito pong dadaanan natin ngayon is first time ko lang pong dadaanan. Kumanan sa Simar.
kaya siya lalabas nun? Papasok pa. Ah, papasok pa. Ah. Okay. May gate dyan. Papunta ko lang. Paunayin mo na tong red. Sabihin yan siya tapos di sila So, dito. Orin ka lang. Sephora na yun. So, yan po ang SM Clark, guys. Yan. Pagkaraan ng 5.9 kilometro. Sa Rotonda, kumaliwa sa Hilpuyat Avenue. Parang ano lang ah. Parang Elmita lang. Ang Hilpuyat ah. Wow, may ginagawa. Ayun. Ginagawang... Oo. Ayun, wow. Kadugtong, ano ba yung kadugtong niya? Yung sa Angeles? Uy. Stop for this. Uy, ay, wow. Yan, guys, oh. Galing. Ay, ang galing. Haba na nagawa nila. Matagal pa yan, no? Bago magamit. Wala na mayaling termino ng Marcos. Kaya mayal. Kasi termino pa niya ano din. Oo. Matagal na talaga. Kaya ko ba yakin pa din. 20 years na bago matapos. Ganda, oh. Galing, no? Ganyan lang. Oo. Anong tower to? Hindi ko alam. Dito. Hindi. Doon. San Cellular. Oo. Line Mobile. Ang dami nila eh. Ang dami ng satellite. Talk and talk. Ito pala yung daan. Nadaan po tayo sa Galing. Lower than sa satellite. Ooh.
Pagkaraan ng 300 metro. Sa rotonda, kumaliwa. Saan na ba ito? Mabalacat Gate, Clark International Airport Commercial Center. Ito hindi na natin nun. Para nasa labas lang tayo. Nung pumunta tayo ng sa Cobia Bridge. Hindi. Oo nga. Na? Sa pinuntahan natin sa di ba may Dinosaur Island? Saan? Siya ba yun? Sa George Point. Maganda doon. Maganda. 500 pesos entrance. Mas mura. Hello lang. Sa rotonda, kumaliwa sa Hilpuyat Avenue. Maganda yung price. Yan, dyan tayo. Dito. Pasok tayo dito? Sabi. Wow! Mali! Magana ko dito sa Island. Sabi na lang dito. Ha? So, eto yung pinaka madaling way. Ayan, ang papasok. So guys, we are now entering Clark Freeport Zone. Dito ba? Pagkaraan ng 300 metro. Sa rotonda, lumabas sa unang exit. Clark International Airport Zone. Sa rotonda, lumabas sa unang exit sa Hilpuyat Avenue. Dito na pala siya. Galing. Ayun ang airport. Yun o. Ayun. Pagkaraan ng 1.7 kilometro. Kumanan. Lagyan na lang tayo sa sakit pag pupunta tayo ng Iceland. So, dito pala. Tandaan mo dito yung daan. Diretso. Pag nagpunta tayo ng Bermuda at Ayang Gigi, na lang tayo sa sakit. So, guys, ang ganda po talaga ng daan dito sa Clark. So, first time po namin daanan to sa aming buong vlog.
sa Dinosaurs Island. Ano, may mga nag-field trip? May Victory. Ang galing. Oh, may pa-carve pa. Ano? Wow. Destination. Ayun, saging mo. Nagbibenta sila. Insect launcher yun. Saan? Ay, wow. So, tayo magpunta. So, guys, may mga nag-field trip, oh. Tourist. Mga tourist. Dito daw parking area. Ayun na. Yun. Pasok ka dun. Saan? Nakarating ka na sa iyong destinasyon. Ay, wow. Ang daming tao. Sabi daw. Wala, yan, no? Oo nga. Sige, hanap ka muna ng park. Ay, grabe. Ang dami. Nakarating ka na sa iyong destinasyon. ano? So guys, nagbayad po muna kami ng ticket dito sa may ticket booth. Bale, ako po, free entrance po ako sa Dinosaur Island at saka sa Insectlandia. Then, nag-avail po kami ng ticket for Jurassic Jungle Safari. Yun po yung sasakay tayo ng train. So, 100 pesos po yun. Naka-promo po sila ngayon. So, eto po yung attraction nila dito, guys. So, for 1,100 po, ma-avail nyo na yung 8 attraction nila. So, iba-iba po yung price, guys. Bawat attractions. So, ang dami pong tourist ngayon dito, guys. Yan, nag-field trip. So, tara po. Pasok na po tayo dito sa may Dinosaurs Island Park. So, explore po natin siya. Good morning po. Ma'am, may binigay sa inyong Gators copy o resibo, ma'am? O, yung resibo. Ano yan? Resibo, yung mga. Gators copy o resibo. Gusto mo lang po. Pagong. Enjoy po. Okay po. Thank you. Pwede tayo pumasok dyan. Hindi natin sila. Ano? Hindi na. Natin Jurassic Safari. Ay, oo. Kapasa, hindi tayo kasafari. Mamaya. So, guys, tignan nyo po. Ang dami-daming tao. Birthday mo siya. Video mo na tayo mo na. Okay, thank you. Ba yung ano ko? So, yun guys. Meron akong bracelet dito for birthday celebrant. Ay, wow! Ganda! So, yan guys. So, mga life-size dinosaur. Ha? Hindi siya. Gumagalaw ba? Ay, oo. So, yan guys. Gumagalaw pala sila. Ano kaya ito? Na?
Oo, gubat-gubat. Kahit naman pala sa maraming spot. Ito pa. No. Stegosaurus. Gaganda, no? Hindi siya gumagalaw. Ay, ito gumagalaw. Ay, basta ito pa, oh. So, guys, ito po ang Stegosaurus. Roof lizard. Uy, kawawa. May pangalan yung isa? Oo, ito. Hindi, ito si Stegosaurus. Wala siyang name. Wala. Wala eh. Ito, gumagalaw din yan. Ayan na. So, ang ganda po dito, guys. Yan, para nasa jungle talaga tayo. Beso, tignan mo to. So, guys, ito naman po ang Brachiosaurus arm lizard. Taas niya, guys, oh. So, bawal silang hawakan, guys, kasi ayan, oh. 10,000 volts po yung kuryente nila. So, ay, bes! Tignan mo to! So, guys, ang cute po. Tignan mo. So, guys, this is the Kentrosaurus spike lizard. Yan, oh. Yeah. Ayan. Meron siya. Ayan, oh. Lahat na may bolts.
Fight. Uy! Ito po yung mga dino egg, oh. Malaki. Ay, wow. Ito. Ay! Ito! So, guys, this is the Tyrannosaurus Rex. Tagal niyang gumalaw. Para naka-oras sila. Oo nga. Ayun. Kaya sabi ko nga po meron na si Ankylosaurus, related po yan to Stegosaurus. Sabay po yan nakasingkit lang po ang balik. Galing. Okay. Oh, so this is the T-Rex encounter area. Let's go, guys. Okay, start. Dinosaur pose. So guys, this is the Tyrannosaurus Tyrant Lizard King. Bakit daw? Okay. Okay, kuya, look here. Dinosaur pose. Roar. Last na, isa. Okay na, ito naman. Okay, kuya, look here. Roar. Hmm? Doon. Okay, next po, ma'am. Okay. Okay, buhatin mo yan. Galing, no? Ma'am, pa-forward lang po. Nasa likod po. Okay, look here. Smile. Thumbs up. Dinosaur pose. Roar. Oo, meron. Wala kasi nakalabas eh. Meron. So guys, this is the Maiasaura, good mother lizard.
So guys, this is the Dilophosaurus, two-crested lizard. Di ata siya bumagalaw. And this is the Werchosaurus, Wercholizard. Na? Ha? Oo nga. Uy, ang cute, no? So guys, this is the Spinosaurus, spiny lizard. Laki niya, no? So, lahat po yata ng klase ng dinosaurs, guys, andito. Ang dami nyo pong pwedeng puntahan dito, guys. Para tong maze. Oh, ito pa. So guys, this is the Triceratops, three-horned face. Uy, umu-open yung mata niya. Ito pa. So guys, this is the Allosaurus, different lizard. Uy,
Di yata ito gumagalaw. So, para tayong nasa Jurassic movie, guys. Wait natin gumalaw. Ayan, so guys, this is Tyrannosaurus. Name is the Rich Mimic. Ayan, ano naman si Triceratops. So, yung mas aba na buhay ni T-Rex. So, guys, dito po tayo sa Dinoscape. Pa? So guys, this is the Baryonyx Heavy Claw. Galing mo. So guys, nasa Dinosaur Island pa lang po tayo. Wala pa tayo sa Insectlandia. Ayo ah. Wow! So dito rin tayo lumabas. Paikot lang po tong Dino Escape. Oh, ito pa. So guys, this is the Velociraptor Swift Tip. Galing. So, this is the Iguanodon. Iguanas tooth. Ah, yun sa likod. Yun doon. So, dito po yung Unearthed Museum. So, may entrance fee po rin dyan. Uy, eto. So, this is the Dimetrodon. 2 measures tooth.
galing. Ayan. Magkano po yung entrance dito? 50 pesos po, ma'am. So, may entrance fee po na 50 pesos per head dito sa museum. Oo, ayo. Dig and discover. Uy, oh, dig and discover. This is the small one. Let's go to the sun! Oh, wala. Dinosaur dig site. Saan ka punta? Dino World of Fun. So guys, this is the Dilophosaurus, two-crested lizard. Papasok na tayo ngayon dito sa Jurassic Jungle Safari. So, ito po yung sasakay tayo ng train. Napasok mo Sir Greg? Sir Greg. Nabaya ka ng pila. Haba po ng pila, guys. So, may mga ngain sa'yo dyan. So guys, nakasakay na po tayo ng train papasok ng safari. So madilim po dito sa loob, guys. Underground. May mga omboy, oh. Kaya kanina makabigyan mo yung ano, omboy. Buwa kami tubig mo, tawin ng omboy yan. Ayun, nasa kabila yung omboy. Tatakbo. Yan, yan, oh. Yan.
kayo. Seryoso! Yan lang siya, hindi ko makabot. Nakatali kasi siya eh. Wala, nahulog. Galing sa taas. Kaya tuloy, sabi ko sa ngayon niya. Eh, yan muna. Kaya it's fine. Sa ka. Kaya yan naman. Pagod na. Eh, may itlog na iwan. Isda na, no? Mga bata labas na ulo. May mag-aakit. The Lost Island. Ay, ano pa? Ayaw pa. Nandito yun. Oo. Ayan, ayan. Oo. Ay, ito. So guys, palabas na po tayo dito sa safari. Wala na. Guys, yan po ang kabuuan nitong Dinosaurs Island. So dito po sa loob may restroom naman po at mga restaurant na pwede niyong kainan. May clinic din po. So, pupunta na tayo ngayon guys sa Insectlandia. So guys, bili po tayo ng ref magnet dito. Souvenir. Tig 80 pesos po siya. Eneris World po. Eneris World. Sa YouTube po. Oo nga po. Malaking tulong po yun. Yan. I-share po daw ni Madam yung YouTube channel ko po, guys. Paper. Tutang may wala lang.
Complete na daw po ba? Ata. Complete na? Wait lang, ano. Ganda. So, yan guys. Marami po kayong choices dito sa souvenir store. Pero ako po, ref magnet po yung bibilhin ko guys.